Loads, pa-open na. Mag-open pa lang. Camel to. Skydiving. Hindi tol, tumupas na kasi yan. Dating black yan, na sobrang sa Paglaba. Oo. Lupit ah. Okay. Nagpalit na daw, naglaba daw sila, naglaba. Naglaba daw ng panty, tol. Nice. Naglaba yung panty. Madilaw na daw yung panty niya. Oh, kasi ba magka nabitawan daw, bumabasag. Mm. Ayun yun. Parang camel to. Ba Hindi naman na double XP. double XP. Hindi na tol. Hindi na. Tuwing umaga lang ata yung double XP. Yung happy hour.
Pagkang video, bakla. Hiyo! Ahoy! Mga kakamel to. Parang, Let's go. parang di ko kamal to. Ay, wala eh. Parang gumanda nga yung graphics sa DLSS. Bigyan na na. Sana all. Tataas daw yung FPS mo dyan, hindi ko bago. Tataas sa... Ang gusto kong tumaas yung kill eh. Yung FPS mo. I'll get them in the air. Bumaba naman. FPS ko. Ayos, ayos. Let's go. Test. Mic. Mic. That's my bet. Camel to mic. Hunting tayo. Camel to Oh. mic. Walang tulakan, walang tulakan. Walang tulakan. Hawak lang kayo sa akin, baka makulog kayo. Sabi ko nung kay Jerry. Pahambo, puro babae kasama niya. Hawak lang kayo. Sa edits. Tatlo. Yung karakter niya parang si Pink eh, no? Yung songer. Tumulong siguro itong naon. Ay, dami ah. Baka na ba? Mamaya na. Ito, ang dami dyan. Ay, Ay, di. Sustaining fire. Pero sa Nakuha ko yata yung contract eh. Hindi ko alam eh. tol, nakuha mo. Buwis buhay. putahe na. Mas dumilim naman itong settings. Baban ako dito, tol. Saan tol? Dito. Dito sila. Got you motherfuck. What? What the heck? Tatlo pala yung nandun. Respect ako ang pucha. Pupatay kami parehas. Tagulat, patay kami parehas. Katago sa banyo eh, no? Secure na sana ano yun. Patay ba niya? Patay. Baka ma-jet ka dyan, eh.
May tao dito eh. Kaya nakatago lang ako dito. Huwag kayong scap. Sige, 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 Dan. sige. Uy! Sunod ako dyan. Punta sa taas yung scap. Sa taas, men. Ah? Sa taas. Updated. New Hindi ko objective na identified. May tao na, Jer. Meron, meron. Ayun no. Sa Tumalabas. taas. Uy! Ilan yan? Isa. Isa? Takbo! Malaking aso. Tapos na yung scam. May pera tayo, men. Sayang yung pera ko. Dapat tumakbo na ako. Ito lang ito. That's part of the game. Yo. Ito pera, men. Ano, meron pa ata dito. Motivational speech. Taga. Mga camel toe yan eh. Makalaban na. Camel to. May kalaban dito. Copy. Ano yun? Invisible yata. Ah, dito, men. Dito. Ba't naka-reach yun, men? Naka-reach yun, men. Bumaba na tol. Bumaba na sa likod. Ikaw na ako, men. Contact. Uy, putang ina na. Dalawa yun, men. Oh. Nakamal to tayo dun ah. Alam. Yo. Freestyle. Hmm? Ha? Okay. Ano yun? Mike. Akin sinta. Okay po. Mike. Bait? Apa? Hindi kaya masama kasi pakiramdam namin eh. Bakit? Kaya mabait kayo? Vaccine? Hindi. Kanina ba kayo o first game din? Kakalaro lang. Kakalaro lang. Laro lang. Copy mo lang din first game mo. 9 games lang? Ganun. $100 games warm up lang. Warm up tol. Warm up. Mm. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enemy soldier incoming. Punta ko sa taas ah. Punta ko sa taas. Halo, yun. Dadrop ko na yung bala dito. Down one. Down two. Team one. Ammunition. Dito. What do you think? I'm at AK? Enemy dropping into the AO. Walang tulakan. Sige. Yung mga pusher dyan ah. Yung mga pusher. Hawak lang kayo sa akin. Hawak lang kayo. Yung sa akin, ang isyoso eh. Ano meron sa baba?
Ang liit ng bilog. Gas is approaching your position. Move to the Paano? safe zone. Kaya mamili ton kung saan tayo. Sa labas muna tayo Kaya na, the garage. Labas? Boss, or dyan? Sobrang loob. Saan ba? Kabaliktaran ng ng pili. Tara, din na. Sobrang labas, sobrang loob yan. Sa gitna talaga eh. Hindi na tayo alis Gitna. yan. Hold na lang natin. Hold na lang natin yan eh. Let's hold the line. Hold the line. Dami dito. At least wala tayong ano doon. Uy! Camel to. Uy. Dami. Paparil ako gag. Daming camel to sa baba. Ang bilis naman ito. Parang may booster eh. Ang Dami nataas pa lang, babarilan ng mga hype eh. Kaya nga eh. May nauna. Pinauna na. May nauna doon sa pwesto natin. Dito lang tayo. Dito na tayo sa Tino. Recon. Uy. Kalaban ka dyan, man. Bitch! Your primary Nice. objective is to kill them all. Tao dyan. Ay, meron! Puto. Baba ko, man. Waypoint 1. Sabo. Meron. Ito may kasama ako dito. Baril na, may baril na. Wait, what? Paano nangyari yun? Your teammate has entered the gulag. What? Dalawa pala sila. Baril. What? Eh, hindi na lang namatay nandito ako sa bulan. Wow. What? Glitch. No way. Kalaban dyan to, no, dito sa gilid. Oo. Ano yun? Bakit na ano ba? Hindi ako namatay, bigla akong na-direct dito sa bulag. Nag-black screen. Glitch. And you return to the front line. If you lose, time to earn your freedom, soldier. Pang ino, bakit lang hype. Saan Ano nangyari dun? Gusto mo ko na yan? Ah, hindi na. Baka... Kompleto na pala. Sa ere ka pa? Sa ere pa ako eh. Okay, kunin ko yan. O kaya yun na lang. Sige. Pwede mo. Ay, sige. Scabi na lang. Hindi pa ba lutod yan? Hindi pa lote dito eh. Hindi pa, hindi pa. Tangin na paano kaya nangyari yun? Pinukuha ko no. Ay, nako muna. Kuhain ko lang yung isa. Layo. Loot na lang ako dito. Tinamad. Ay, meron tao. May tatlo. Tatlong Buo. Sakay na lang, kunin ko na lang yan. May tao doon sa ano, supply rat. Hindi pa namin alam. Wala pa. Maglulot sana ako eh. Kukunin ko na. Malayo sila ko yan dito May sa ang pera, Roger. train. Coordinates marked. Ha? Ah, sige, punta na ako dyan. Andun sila sa train. Kung napuntahan ko na to? So, bahala. Ay, meron na pala eh. Pala na kayo sa akin. Wag na kuya. Hindi ka na. May tropa dito kanina. Dito na sila. Ayun o. Ang ina, meron pa dito, takbo.
Takbo ko yung bilis. Takbo. Ayun na, ayun na. Patayin na natin. Pagbigyan na natin. Ayun na, ayun na. Kami na, nag-loadout sila. Google, anong oras tayo maglo-loadout? Bukas na. Meron na pala akong pera eh. Ayun. Yun, dami. Tara, loadout. Sagot ni Mayor. Sana all. Nag-loadout na rin sa kabila. Dami pang pera dun eh. Hindi pa looted eh. Armor dito. Pilar. Uy, saan? Nag-glitch? Ayaw? Ganito na naman noon eh. Ayaw eh. Ah? Ayaw? X X mo. oh. Oh, yun. Ilang beses Armor ko. dito. Man. Armor box, meron ng armor box. Bibili lang ako sa UAV. Sige, sige. Ganun na naman yung nangyari kahapon. Go-ghost na ako. Ayun na sila Sige tal. lang. Police station, meron. Enemy team is hunting you. Tang- Bounty. Napunta na sila ata eh. Oh, bumaba. Ay, bumaba. Ayun o. Meron pa dito. Patay Doon ka isa isa. dito. Doon isa dito. Ba't ganun? Delay yung ano. Nice one. Saan na tal? Sa Dito pala. Doon. Meron pang papunta sa akin. Your dreams. Your dreams. Meron sa taas, meron sa taas. Saan saan? Gabi-gabi. Dito. Building na to. Pinaparil ako. Hindi ko makita. Hindi ko makita rin. Bibili lang ako. Sige to. Atan dito. Ito. Dalawa. Crack him. Shit. Down. Nice. Patay. Isa. Nice. One. May isa pa nandun lang sa ano niya, malapit sa bangkay niya. Nakabili ata. salamat. Ayun naman. Ayun. Basag na yan tal. Ay, sa likod nyo. Sa may loadout. Down him. Hit. May kalaban dun sa may loadout ah. Down wipe. Nice. One. Pera ko. Pwede akong mag-ghost dun. May satchel dito. I'll take it. Tal, may Oh, papunta. May sasakyan. Ghost lang ako saglit. Ah, parang bumagal naman yun. May kailangan kayo. Finish kailangan nyo. Or good. Pwede. Good. Gawin ka siguro. Pwede. Okay. UAV tol, UAV. Making dito. Enemy UAV overhead. Puta. Andyan na din yung con ko. Bounty ko. Diyan na. Oh shit. Contact. Moving. Down. Uy. Airstrike inbound. Nice. May na-down doon sa may loadout. Sa may loadout. Down isa. Nice. You're safe. Meron pa ito. Meron pa isa dito. Inap niya tal. Oh, parang. Meron sa kaliwa ko. Dito inap niya. Try ko mag-push siya. Nagpa-plate up lang ako. Asa na tal? Dito pa rin. Re-revive. Pumasok pa sa bahay. Meron sa side ko. Putang yun.
What a fucking camper. San? Sa bato, Andun sa sa bato. bundok tol. Nasa bundok din. Ay, napapunta na sa bangkay ko. Uy, Dami. meron pa dito. Hindi ko alam kung saan galing. Ayun no. Ay, sa bundok tol, sa bundok. Bundok, Ayun no. dito na sa akin. Nag-rush na sa akin. Up mo na lang si Juan ko, Jer. Ben, ba't alam niya? You don't get paid. Hindi ko alam kung saan galing. Yung pumatay sa akin. Ayun na. Liwag mo. Putahin na. Buwang Galing sa mga likod Pinoy dyan. din. Pinibino. What? Mga Pinoy din. Pinoy buang. Ba yan? Pinoy buang. Taas. Sa likod mo. Sinesecure na yung flag tol. Oh, nice. Very nice indeed. May papunta sa'yo. Your teammate Ayun na. is designated as a high-value target. Guard Bumaba pa nga. I'm driving. Ito ka lang. Salamat sa sasakyan nga mga. Nalapit yung pa sa akin. Parang hinatid lang yun Ganda ng skin ah. Ano yung Yeah. kabayo? Ingat lang tal, baka may nagkakamp dyan. Langoy-langoy muna. Pwede lumangoy dun eh. Langoy ng hubotubad. Uy, lumilipat lo. Uy! Magkapa. Wala ka pang insurance yan. Nag-drive ka na. Wala pang insurance yung sasakyan. Madaming penalty sa kuya. Hindi pa naka-seatbelt to. Oo nga eh. Dahil Bukas, dito na naku, bukas pa window mo. belching pa. Oo. Bakit ang ganda niya? Nilipad. Bawal yan sa highway. Daily flight eh. May Ah, nagkakamp na sarap. yan. Habot sana. Tingnan mo. Ayun na tol. Oh, meron. Oh, shoot! Shit, Sabi sa'yo, may nagkakamp dyan eh. apat. Camper ang pucha. Swerte naman nun. Halo tayo dun. Uy! Wala si Makaya. Nangyari. In-game. In-game siya eh. Glitch siguro yun. Welcome back. Hindi ako.
Ayos tong ano. Scrap. Ano to? Monger? Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Sabi nila inanad daw nila yung Ikaw. Dito siguro tol, wala na siguro dito. Bounty contract. Copy. Kaya pa na base namin dyan. Kaya pa na dyan. You'll lead them in. Yung makababa dyan. Tayo lang bumaba oh. Kaya, Ay, merong isa. May isa. Ay, Isa na. let's go. Uwi natin eh. Basag. Nabulin ko nga yan. Siya nga oh. May bounty rin dito. Siya nga tol, ito nga yung bounty oh. O siya? Oo. ay, Siya tol, siya yung bounty. May baril na siya? quarantine barrel. Asa na. Pang-loadout kami. Sabi sa inyo eh, siya. Pang-loadout Tara, kami. loadout na. Sana. Patay na tol. Parang pulis sa Pilipinas, ano? Namatay si Gago. Parang pulis sa pelikula. Hoy! Tangina, meron pa. Lawang kayo dyan. Meron dito. Meron tol, ayun. Sinusundan ako. Sige tol. Tan. Down him. Nice, wipe. Kawawa naman ng hayop. Tangin naman. Awa kayo. Saan yung bangkay na? Maubos Tara, na. loadout. Let's go. Tara. Naiyak yun. Pabababa pa lang daw niya eh. Pababa ko lang mga walang yakay. Binagbabaril yun. Ito yung pera ko. Share ko tol. Tapos pagkasabi I just fall down. And I'm dead. May mission box ako. Huwag kayong bumili. Nice. Ay, na English, ano? Tagging supplies. Tagawang po kanina yung kalaban natin. Buwang bu? Sila UAD. Buwang? Tol. Bawang? Buwang. May extra UAV ako, may UAV ako. Bila ko plates ko, ah. Tapo na. Buwang na sa buwang eh. O, mayroon kang 1,500.
Ayun. Spotted some gas. Umila ko UAV ah. Friendly UAV overhead. Pinap ko na yung UAV ko. Thank you, thank you. Palaban. Mayaman tayo. Biglang yaman sila. Ano? There, place up there. Meron na, meron na. Uy, shelter ba yun? Nice. Bili na din ay loot na natin dito. Pambiling self-free. Oh, rock on. Gas is inbound. Bukas na ito. Dito gawin mga kalaban. Pati sa ano, munisipyo. Wala na. Time's up. Objective fire. Baby, Friendly UAV overhead. Recon tayo, Tal. Saan niya? Sige, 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 sige. Pwede rin. May kilaban dito. May tatlo dito. Laban Okay. ako dito. Man. May UAV dito Okay. extra kung gusto nyo. Sige, sige. Ayun, papunta na sila sa atin. Oo. Uy, no. Copy. Basag, basag. Nasa loob. Saan na yan? Palabas kay Santino. Ah, layo. Andito sa taas. UAV entering the AO. Iba pala yung... Meron siyang kasama sa labas. Ah, Tumakbo. Nag-recon. bumili eh. Oo, dito lang, bumili. Ay! Andito na! Asan yun? Teka, Bus station, meron din. hindi na lang napatay ko. Nice. Gusto na rush niya sa bus station. Dalawa lang yan eh. Saan, Tal? Sa buy station. Hindi man lang nakita yun. Ako rin. Kaya nga eh. Hindi ka kanamano. Oo, hindi ko nang makon eh. Papilis yung Nag-load out ba tayo? Yan sila sa bahay. Nasa labas yung kanina. Bumili. Kulang nasa ngayon. Mayroon pa rin dyan. Ay, Mayroon pa rin. dito, andun pa rin, Tal. Andun pa rin. Sorry, sir. Nice. Dito na. Isa pa ata. Dito. Nasa second floor. Second floor. Already. Look sharp. Copy. Down. Nice. Bili akong UAV ulit. Mali pala yung load out na nakuha ko. May UAV kanina dun ah. Napulot nyo? Pinulot nyo? Yung pinin ko? Pop ko na yung UAV ko ah. Nakalimutan ko na kung saan ba yun kanina. Pop ko na ah. Sige, kaya. Sige, sige. Sige. Friendly UAV overhead. Nakalimutan. Wala. Nakalimutin na. Ayaw nang umilaw ng baril dyan ah. Ayaw na? Oo, ay, hindi na umilaw sa akin. Putang ina, DC na. Hayop. Ubusan ng battery. Oo. Bakit? Ang ina, DC ako. Bakit di? Ayun, okay na. Okay Dito, na? nahanap ko na. Okay na. Nahanap ko rin. Dito, men. Not out here. Negative. Cancel loss. Yo, what? Basag na yan. Request recon flyover. UAV entering the AO. Bilis na wala ah. Pupuntang bay. Marking waypoint.
Bibili. Copy. May bababa na isa. Dalawa binili niya. Drop inbound. Oo. Be advised, UAV is friendly UAV overhead. Narush ko ah. Selfie pa eh. Gas is inbound. Marking May pabagsak eh. Ito na kaya. Pupuntang loadout tol. Copy. Palodot no? Wala amin, wala sa loadout. Lumayo na. Nakuha ko na rin yung loadout ko. Hindi mo na ako mag-ghost. Sinong may EMAX sa inyo? Yun yung ano ko eh. May mas Yun yung loadout ko. Try mo to. Yun? Naka-AMAX din. EMAX? Ay! Kailangan mo tong EMAX mo tol? max na yan? Hindi, kailangan mo. Kailangan mo tong EMAX mo. Hindi na. Open May na yung kilo ako attachment dito. niya, tol. Kilo Naka-AMAX na may Open na yung tracer yan. attachment mo. May max mo. Naka-AMAX na yan. Naka-AMAX na. Naka-EMAX ako. Daily Isang naka-open yung attachment. kwan na lang kailangan ko eh. Kailangan pumatay ng tatlo. Na Naka-open lahat ng ng attachment ng AMAX. gun bat. Oo. Hindi. Naka-AMAX din ako. Kaya naka attachment na lahat yan. Saan May tayo? 4A1 ako eh. Kunin ba natin to? Bounty na. Bounty. Tara, bounty. Bounty road. Akit lang ako dito. Take me home Nasa taas ata eh. to the Dito pala. place. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Ayun nga oh. Lapit ang purcha. Oy, Brixel. Na-late ka ngayon. Dito na tol. Coordinates marked. Ayun, binabaril siya. Troops in contact. Be advised. Precision airstrike inbound. Basag. Asan na? Ba't ayaw? Oy, down. Asan na tol? Nandiyan no? Ay, hindi ko mapin. Meron pa dito. Troops in contact. Hindi ko Copy. mapin. Rush ako. Tara. Basag. Nakatago na. Hindi ko man. Dalawa. Down. Well done. Ay, ibang team pala yun yung isa. UAV overhead. Bakit sa bounty? Troops in contact. Ay, pangina, meron din dito. Troops in contact. Baba. Dami kong pera. Kotse. Ganda. Tol, bili na kayo ng self-revive niya tol. Sige. Saan yung nagita? Dito lang. Meron pala dyan oh. May station yan. Dito sa likod. Wala ako na. Plunder here if you need equipment. Disregard blast. Pwede na dito. Buy station. Understood. Sige, ito na. Ito, kunin nyo tong 5,000 no? Wala. Nabigay Sige ko lang lang. tol. Sige tol. Pamaskil na namin yan. Kunin ko ulit yung bounty tol. Sige. Matay ba yung bounty natin? Maagang tamas ko. Patay na. Kaya pala may pera tayo. Enemy UAV. Pangina, meron pa dito hayop. Nasa taas. Marking waypoint. Pangina, tatlo. Objective is to eliminate the bounty. Uy! Be Tama advised. yan. Dito na. Enemy team is tracking your Dito. location. Request recon flyover.
Dami. Cover kita, men. Hinahabol ka? Oo, tal, hinabol ako. Ano? Dalawa. Rush back. Bili lang ako sa gitnang kontal. Rush pa natin. Tara. Tara. Tatlo. Precision. Apat, men. Uy. Ano sila? Down. Meron pa, nice one. Teamwork na Saan galing yun? May isa pa. Sa loob ng bahay, sa loob ng bahay. Oh, shit. Saan galing yun? Oh, shit. Iba, may Umikot. Third party rin? Kaya pala nung sa kabilang ano. Uy, ito na. Puta, ito. Magabang si Gago. Isak Beach. Ay. Patay ako. On fire si Daily Plata. Nga. Sana all. Ilan pa ba yun? Yung kanina, 3. Tatlo pa? No, may isa pa sa likod kanina. Sorry, tatlo. May self-revive ba ito sila to? May dalawa pala yun. Turog ang galang mo. Ang layo. Babalik ako. Sige, Dalawa sige, yun. Buhay na sila. Mais pa. Kain ka muna man eh, oh. Pabang lang yun. Sarap naman eh. Oh, baka may makit sagdanan. Lakas ng Nakaya power. mo ngayon. Pabang lang yun kasi bumuhay eh. Advantage ko kanina eh. Sinasa taas ako, men. Yun na nga oh. Talikod mo na. Sabugin mo dun eh. Yan yung mga loadout natin. Kaya, meron pa dyan sa rep mo rin. Makakasalubong mo yun. Don't tell me, ghosted na sila. Kanina, detect lang. May bounty. Shit! Sarap ng mali eh. Mani. Camel Dami toe. mong mani ah. Camel toe. Inspired by camel toe. Tal by station, tal. Meron nata dito eh. Ha? Meron dito kung gusto mo.
Yun na lang. Wala pa. Diba? Meron na. Trap kami. Ayun, hindi ako papayag ako lang mamamatay. Ayun. Nice, nice, nice. I-reload niya. What? Ang ina? Hayop ng mga camper ko. Mabul po siya. Play mo para. Play again or leave? Play again tol. Pag naumpisa mo yung mani, tuloy-tuloy eh. Anong klaseng mani ba yan tol? Camel toe. Camel toe. Camel. Kasing mo yan. Si Makoy kasi, puro camel to kahapon eh. Napabili tuloy ako ng mani. Dalaway ka. Yan na. Nate-trigger ka tol. Inumpisahan ko ng isa eh. Tuloy-tuloy. Ang sarap kumain ng camel toe. Nabi mo. Camel toe. Camel toe is the best policy. Camel toe is the way. Going to heaven. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. May mga nakalaro ba tayo sa kaway? Warm up done. Time to kick this off. Enemy soldier incoming. Si ano? Tama namin si Santino, Makoy, De Barrage. Si ano? Si Daily Flight. Mamaya pag may spot, tali ka. Got a drop point for you to take, soldier. Gas is closing in. Nauuhaw ako sa camel to ah. Camel toe. Saan tayo mga lads? Ayo. Sa camel to? Oo, sa camel toe. Ay, dito tayo. Walang kababa dyan. Ito yung AFK. Tayo natin AFK dito, men. Ayun, AFK ba tayo? Oh, sige. Dalawa. Dito pala tayo lahat eh.
Dalawa sila. Magpakamatay yung isa. Bigyan niyo sa akin yung dalawang kill ah. Oh shit. Ay, wala pala yun ah. Finisher ko to man. Finisher ko to. Pinatay. Ayaw finisher. Tino. Mayari ako tal. Ay, isa pa dito man eh. Ay, isa pa dito. Sana. Wala eh. Nangyari si Tontino. Patak face eh. Paano yung pag-AFK tas gumalaw tayo? Gagalaw na rin. No way. What? Nagkukunwari lang. Inwari. Kumari na. Parang camel Ano yun? to lang eh. Dalawang beses ko nung pinataman sa ulo, hindi pa namatay. Ako pa namatay, isang shot lang. Kaya, May daya. Nagbabagata sa akin ah. Yung update na yan. Ay, dito. Dalawa sa ano. laban dito. Dito. Nandito. Meron din dito tal. Kalaban sa camel to. Dalawang teammate. Tangin ng camel to. Isa dito, isa dito. Malakas pa yung camel to eh. Ayun. Dito Tao na. dito dyan ah. Tatlo. Nasa taas. Oh. Sa taas natin. Tatlo. Yun. Baliktad. Hindi ka matamaan ang puta. Tanga ko naman. shit. Camel to. Meron kasing fireball sa likod. Puta. Dalawa. Patang isa. Wala akong bahala. Camel to eh. Camel. Grabe si camel to eh. Sabi na. Camel to case notation. Gusto pa ako ng bahala sa akin. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Tangin ng yan. Got your ass kicked in that one. If your team has cash, they can pay for your release. Layo pa ng ano dito ah. Ito si camel to. Doon pa rin tayo. Your teammate is designated as a high-value target. Guard at all costs. Camel. Bulaga. Camel to. Patay. King ako. Pusing ko lang. Ito na lang sa favorite. Chill muna. Chill break. Hindi jailbreak ano. Chill break. Chill. Break. Gumana sa ulo yun ah. Parang replay ano. Patay. Wala pa naman. Pag-load up na lang to.
Maaga natutulog yan mga yan. Mag-level up ka muna ng baril mo. Plunder. Walang bahala. Ayun na, ayun na. Dami. Shit! Loaded na. Nasya. Buti lang wala silang sniper ayun. Uy! Kaya nga eh. Stuck pa. Yan, bagsak mo yan. Tapos umabog. Tapos may tampar dyan, ano? Magahaman talaga sa kills yung mga yun. Binalikan mo. Ay, sak. Sabay balik doon, tol. Dito, mga hayop kayo ha. Ito namatay. Samahan dito. Sabi nga, dami na. Pinapatay na si Ana. Tatlo dito. Tatlo. Apat. Ay, nabitin. Pero tol, pagsasagasagahan ko nga sila. Ta. Sasagasahan ko lang sila, tol. Bobo yun eh. Ano nga, mga hayop na yun. Ay, Wow. load out. Ina mo. Tara. Lodo tayo. Ah, down ko dalawa sa kanila hayop. Hindi pa nakatay. Ilan yan mga yan? Down ko Apat dalawa. yun eh. Apat, tol. Down ko dalawa. Ay, isa lang tol. Isa lang. Wala, enough na. Patatayin namin yan. Ay, bubuhayin natin yung isa pala. Buhay na yung isa. Tayo ng bus na. Dito lang yung bus niya. Dito lang. Ah, doon ba? Wala ba dito? Wala. Meron dito, Wow. malayo. Dito. Dito, pwede dito. Sa likod na lang. Mas safe. Ay, dito na Kalaban lang. dito. Dito na Kalaban lang. dito. Dito. Sa likod. Oh. Kaya bala. Sige, kaya bala. Akin na pera mo, talakin natin. Nakikita. Oy, ini-snipe tayo nung nasa kaliwa. Yung pumatay ka sa Tino. Yung sniper sila eh. Sorry. Kakuha lang ako ng sniper ng inubos yan. Wala ba akong armor? Tangina, gitna, baka may nagkakamp na dyan. Ah, meron yata. Ay, kala ko tao. Oo, wala naman. Mona Lisa painting lang pala. Sila ata yung nag-load out dyan tol kanina. Looted naman dito. Check ko lang kung baka nagpupush yung mga yun. Sila nga. Pa-back up na tol. Oh, nag-i-snipe. Walang Nakikita pa rin akong Walang- pucha. akong load out. Nag-i-snipe siya. Sa bundok pa rin sila. Nandun pa rin tol. Ang layo eh. Okay, snipe lang. Hintayin nyo akong makakuha ng sniper. Ina nyo. Nandun pa rin yan. Si Kopal.
Doon pa rin. Sa taas ng Santino. ano. Pwede natin buhayin si ano. Ah, kaya. Santol? Dito pa rin sila eh. Rally on that vehicle. Copy. Hindi ko alam kung nagpupush na nasa bridge na siguro. Wala na eh. Hindi na makita eh. Alis na ako. Bumaba sila ba nandito no? Dito. Dito. Never mind. Yan o. Coordinates marked. Yan na ba? Oo. Sige tal. Wala na akong bala. Uubos. Tangina mo, down isa. Gago, sabi ko sa inyo eh. Tara, bayan natin second eh. Tara. Ano, silip pa, bilis. Saan ba yung Sa milip. buy station? Dito lang sa harap niya. Marking exit. Ano? Marking way. Never mind. Galing naman doon. Matagos pala yung bala sa puno eh. Dito na, buhayin na natin. Wala pala akong bala ng sniper. Naubusan din na. Kapapractice. Walang tumama. Uy, Sa pera. meron dito. Sa likod ko. Sa likod ko. Kalaban. Sige tal. Ubusan ako. Sa pera ako kuya. Spotted some cash. Oo, may armor. Wala pang arm. Uy, Gas is inbound. Marking new safe zone. Wala akong armor. May bounty kayo dyan no? Tago. Nang ko lang yung bound. Dito na. Make for target location. Go. Ayun na. Malapit sa buy station yun eh. Thank you. Down isa. Balik ko dyan. Ayun. Dito. Turo ko sa inyo. Down dalawa. Dalawa lang yan. Down ulit isa. Ilan yan? dito meron. Dalawa lang yung nakita ko tal. Mover spotted. Daming sniper ah. Down isa. Nice. Isa pa dito. Down. Down. Uy, down din akong pucha. Ay, Ano yan? Nice. Ang ina niya. Sorry Tingnan ka. yung bala, tal. Pare bye Oh, bye. dito Na madami. down si Ikaw nung parang dyan. Uy, shoot. Ranger. Ganun, dyan. Kita Sabi kami na ako dyan, tal. Saan ka na down, tal? Nandito sa first floor na ako. Dinaw na ako ng ano, yung nasa kabila, yung ini-snipe nyo. Copy. Pagka down ko siya eh, mayroon ding ibang sniper dun na sa ano. Yun yata yung na-down niya, napatay mo eh. May snipe din ako. Oo. They're still in this jam. Gracias. Ano ha? UAV ako. UAV pa dito. Down isa. Tol, Kabila. wag ka dyan. I-snipe ka dyan, may sniper. Nandun pa rin. Ubusan tayo ng play sa hype kayo. Tol, may plate ka extra. Wala. Ito Dito, meron meron na. dito. Ito Meron meron na. dito. Marking armor. Ghost lang nga kami. I'm driving. Ay, saan ngayon? Sige, kunin ko yan. Punta ko dyan. Ay, hindi na nagmakita ng mga yun. I need plates. Ayun o. Ayun o. Tangin o, down ko ulit. Crack Basag. yan. Kainin mo yan. Wala na akong bala. Ako rin. Down isa. Saan? Doon sa pastor.
Maliwanag ang ay no. Teras ko sila, men, ah. Basag-basag isa. Nice. Teras ko sila. May sniper din sa ano, east side. Copy. Nasa mangkit na dyan. Makiat na sila sa bundok. Ito na. Enemies in the area! Disregard blast. Umalis. Ah, Yun oh. Moving. Contact! ayun na sila. Takbuhin ng mga hayop ko. Tangina. Tumakbo sila. Walang bala, tol. Tara na. Ready, Joran. Hindi ako nakalulot, sayang. Waka na to. Ay, Tapos. Hindi. Ano yung bago? Ito. May kalaban sila. Copy, copy. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Nakahanap sila ng kalaban. Lumayo kayo sa amin eh. Sabi nila magagagaling to. Alas tayo dito. Saan sila? Wala eh. na. Pabuntok tayo tal. Tara. Ayun, Dito. Hostile. Mag, Rakem. dadaan din ako sa police station. Ay, nagamit ko na yata. Sana tal? Paping na. Dito. Negative. Cancel loss. Dito na sila ulit. Hostile. Dalawa. Wala akong bala. Saglit. Ako rin. Load out. Wala na. Keep them busy. Recoil yung Basag yung isa, sniper. basag yung isa. Nice. Saan yun? Disregard loss. Pambala. Grabe yung isa dito. Target is up. Down. Nice. Gas is inbound. Bababa ka pa, ah. Uy, salamat. May extra Para- plate dito ah. I-revive niya, men. Marking armor. Hostile. Ahayop. Kompleto rin. Yun lang, hindi ako nakakuha ng bala. Diyan na yung uso. Wait, bala lang ng sniper. Bigyan Dito kita sa ng amin, extra ano, kami. kalahati nito. Sige lang tol, gamitin nyo kung kailangan nyo tol. Yun lang. Saan? Papin. Nandito, tol. Dito, tapos meron pa sa likod ko. Dami, men. Both side. Oh shit. Open tayo. Push left kayo. Pupunta lang ako dito sa mga damo-damo. Trap ako eh. Alam nila saan ako eh. Oh shit. Tangina, meron pa sa tower. Hayop. Ayun lang. Nag-gatekeep. Oh shit. Naku, Fall Dito, back may- na, fall back. Alis na kayo dyan. Kaya, hindi ka kaya. Hindi na kaya dito. down ko yun nandito. Parang ako, hindi tayo. Ride na muna ako. Ang ina ng klaseng baril yun, hayop.
Ay, no, no. May, Dog. Hostile. Hostile. Apat din yun. Kaya mo yan. Hindi naman ang bala. Bobo naman. Pag naman. Ayan. Yeah, fake na yan, man. ang ina, patayin ko muna isang kasama niyo bago niyo mapatay. Gawa na lang yan. Nasa open siya, nasa open. Ang ina, patayin ko muna kayo. Nice! Sana lang. Uy! Uy. At least nadali mo pa rin yung tatlo. Nadali mo yung tatlo, di ba? Ay, nai-heal pala niya yung kasama. Tignan nga natin. Tangin na hindi. Open eh kasi. Katilo lang siya, oh. Wala pang stock yan. Tama tuloy, nahirapan tuloy sila. Dalawa na lang sila. Na-cancer yung dalawa. Dapat pala, una kong tinuluyan yung una kong na-down. Hayop eh. Okay lang yun, nakatago. Hindi mo makikita. Umiwas yung isa. Mamamatay itong mga to. Pag namatay itong mga to, pwede na tayo mag-quit. Wala pa tayo eh. Nice one. One shot ka na lang. Still here. Up your ass. Boom. Boy. Ina niya, patay. Ano po yan ulit? Tara, Wait. layagan doon. Kaya kayo eh. Play forever. Paper. Tayo lang naman yan. Diyan tayo man eh. Sige lang, tal. So, huwag mo nga maingit din sa master. Diyan tayo Camel to. Pag may nakita kang babae, tapos kumakain ka ng mani, Hmm. alukin mo. Kano to. Kamin. Kain tayo man eh. Anong klaseng money sabi niya? Camel to. Camel to man eh. Mani mo. Ano pa nga pa? Hindi yung mani mo. Ganun no. Kaya nga. Panalo Lakers yun yung Lords. Nga. Sino kalaban? Orlando lang? Ano? Pero nahirapan pa rin eh. Kaya nga. Babalik na daw si Lebron next week, ah. Sabi niya, itong week na to eh. Itong week daw. Kasi konting ano na lang eh. Final. Konting game na lang eh, bago mag post season eh. Anong klaseng camel to ba yan, tal? Mabuhok? Ang tawag doon? Maalat Salty. Yun. Salty. Maalat-alat. Gusto ko yung maasim-asim eh. Nako. May soka ba, tal? Tapos lagyan mo ng ano. Lagyan mo ng whipped cream. Yung mga peanut butter. Yun. Sarap to. Kare-kare. Kare-kare yan. Sana. On your feet. Yun ang kakainin ko bukas. Kare-kare. Playtime's over. You're going to the war zone.
Sabi ni Sponik, ang lilibog daw ninyo. Hindi libog yun. Gusto lang, mahilig lang talaga kami sa mani. Salty nut. Salty nut. Ano ba Oy, open iba na? na yun ah. Do you want some hairy salty nuts? Salty. You want salty camel toe? Yo, Wet camel toe. hairy salty camel toe. Gusto niya mag-midday? Tagal ko na hindi nakapunta dyan ha. Ay, First time lang. kaya ako rin first. Para marami dyan ha. Lingi. May isa oh. May isa na naman Let's to. go! Team camel toe. Team Camel 2. Oy! Team Camel 2 ang putyang na. Pwede China. Team camel toe pa ha. Nakamal to ako ang putyang. Sige, papunta na ako dito. Ayun, meron dito. Meron dito. Wait lang. Sige lang. Copy. Sige lang. Ito yung ball natin, tol. Down. Nice. Pinasok yung chopper eh. Ang dami na natin sa likod niya. Sa iba pa rin siya nakatingin. Kaya Ito na. Si Camel to. Wala akong armor. Sige lang. Nandun, kumaliwa siya. Down. Tangina mo. Nice. Load out. Nice. May dalawa pa ata eh. Yung kasama niya. Apat yun sila eh. Load out muna tayo, tol. Sige. Kasya na ba yung pera niyo? Bili ako ng armor ko. Oo. Konti pa. Ito lang. Okay na yung Camel to. Okay na. Camel. Type ako. Sige lang, camel to. Camel. Ano? Amo ba? Asan ba yung camel 1, tol? Puro camel to. Sino Camel 1 at Camel 2 laging Ilok ko lang magkasama. Ayun. Dito lang oh. Ay. Bumili ata eh. Bumili, tol. Push na. Oo, bumili. Push na yan. Camel Oo. 2. Iwan nyo ata yung pera dun, tol. Pasukin na yung Iwan Camel 2. Nasa loob pa rin. Ayun, dito na tol. Camel to eh. Pasukin na yung Camel 2 na yan. Copy. Basag. Di ba na daw? Down. Nice. Talo ako Meron sa putyang nang yan. Ano kung bahala man. Thank you lang to. Yeah. Rabbit eh. Wala naman siyang... Bigay sa akin. Meron din sa akin. Bitch. Uy! Down. Nice. Puta, meron pa sa akin. Win this fight and you Help me dito. Dalawa dito lang. Mabog pa rin. Puta sumabog pa. Nako, yun lang. Putang ina, ba't parang ang dami dun ah. Camel to ko naman yung isa. Kaya na rin naman eh. Camel to. Tayo Camel to. Tayo ah.
Hindi ko narinig kanina, no? Palapit ka na eh. Saan tayo? Saan tayo? Ba't pa zero ulit tayo? Headshot ako. Saan tayo? Back to zero kaya? Diyan tayo sa camel tow. Andito? May bumaba. Saan? Dito. May bumaba dito. Pakyat eh, no? 7 kills ah. Ba, camel tow. Ba't ba tayo umakyat? Ayaw talaga men. Ayaw talaga. Kaya, buhay mo. Ay, wala palang buy station dito. Konti ka dyan ah. Kahit sino man. Kaya na. Parang pasad Game flight. Sino? Pakabugit chopper natin. Ito, meron sa akin. Dalawang right mo. Ito. Apat. Kapasok ng 4. Nice. Uy, What? No, start. tanga lang yan. Yeah. Na-stun na siya eh. Flash lang ba yun o stun? Flash. Ah, kaya pa. Stun yun. Pag stun, syempre, babagal siya. Bakit? Yung flash to. Pero na-flash din yun. Paano nakatutok lang sa akin? Nangan ng camel to yan ah. Lakas ah. Camel tow. Tayo ng camel tow yan. Malakas na camel to. Masobran sa camel to yun ah. Oras tayo ng camel. Camel free yata yun ah. Camel tow. Tama, naubos na yung money. Dapat hindi naubos yung money. Ang sarap ba? Kahit kinakain mo. Sarap naman kasi talaga yung mani. Dapat yung hindi Lalo na yung naubos. Yun, naubos ka na yung money. Pwede na tayong pumatay. Masarap naman talaga yung manito, lalo na yung mabasa-basa at saka maalat-alat. Inabi, yung? Mabasa-basa sa mantika ay Ayun. bagong prito. Pwede rin yung ano, alam mo yung lininta. Well, hindi masyado yun. Lininta sa ano. Bibingka, masarap yung bibingka man. Ah, bibingka. Oo, sarap talaga yun. Bibingka, bibingka, bibingka. May stock yung baril ko. Stop warming up. Stand by for deployment to the war zone. Dito ulit tayo ano? Bakbakan ulit. Dito naman tayo. Nice. 7 option tol, kung may kumuha. Let's go. Mark a drop point for your team. You're leading in. Avoid the gas. Get to the safe zone.
Sugod mga kapatid. Walang bumaba ah. Wala ba? Wala, dito rin. Targets are up. Get to work. Five on target. Marking location now. Pala tayo host next game, man. Lag na pa. Contract updated. New objective identified. Gutom na gutom sa ano. Kaya kukunin na nga eh. Ba't naglalag ka daily? Oo, naglalag ako. Naglalag ka. Load out na. Dali. Yes, Tara. Lol, sabay kunin yung bounty ah. Ito lang muna dito. Dito pala yung buy station. Nasasanay ako dun sa may ano eh. Yun. Tayo. Kunin ko lang saglit yung bounty. Hindi na ako makakalabas oh. Oh. Okay, load up lang dito. Station. Uy, lapit ah. Ayun oh. Ilang combination box ah. Sige tal, bibila ang UAV. Uy, nasa taas. Palapit dito ah. Gusto yata mamatay eh. Kawalagay ko ng bomba men ah. Waypoint marked. Bababa yan. Oo, tayo na. Hindi tama-tama yung sasakyan na linagay ka dito. Uy, Ayun pa stuck ako. Tara na, check natin yan. Mag-isa tol. Wala pa akong mination pala. I'll take the wheel. Rally on my view. Tumatakbo na. Body armor here. Walang takbuhan. Yan o. Nice. Nice. Bounty target is down. Well done. May nag-load out tol. Ingat lang. Meron pa sa may silo. Camera pa. Hostile operator. Ayun oh. Forward and Punta ako dyan men. Moving. Ayun na, pinapush niya. Down. Nice. Nice. Meron pa. Meron pa isang kan kanina. Ito na. Down. Meron pa isa. Meron pa isa. Ito na. Dalawa. Down. Patay isa. Patay. Yung pa rin. Hit. Ah, shit. Pagudin na. Nakatakbo. Teammates are sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Bumili. Uy. Dito, pumasok dito. waypoint marked. Pumasok. Naglalag ako. Dito na. Dito. Second floor. Tak. Umakyat, third floor. Wow.
Oy! Second floor ulit. Copy. Enemy soldier incoming. Bumaba yata ulit ah. Dito na bumaba nga. Wala na sa sensor eh. May nakabalik ah. Ito na. Andito sa taas tol. Taas. Andyan. Sige, sige. Dalawa. Dito na. Hiwalay. Pili kayo IB na. Matakbo sila. Papunta sa'yo, green. Sa taas. May bumaba dito. Sa bubong. Napapasag na. Ay, Second floor. oo, dito lang sa akin. Sa taas pre. UAV overhead. Ayun oh. Nice. Teammates in the gulag. Meron pa. They survived. Muntikan pa ako namatay ang puta. Hindi pa Wala team na. wipe. Hindi pa team wipe eh. Meron pa sa bubong. Binabaril ko kanina yung kakababa lang. Ewan ko kung nakatakbo na yun. Bilhin ko lang si Papi. Kunin ko lang yung tsaka kuha ko ng bounty. Ako na. Bili lang ako Nakuha UAV. niya yung pera ko doon. Hindi pa. Ay, wala pa ng vice. Ah, dito pala. Pero napatay. Patay Pero ko, napatay patay niya tao doon. Ah, Thank you. Ay, ito yung pera. May pera ka? UAV overhead. May pera ka. Oh, meron pa. ito na. Saan yun? Wala yung baril ko dito. Kinuha Ganun tol. nakawala. Lumalayo na yung isa. Friendly loadout drop on the way. Enemies in the area. Disregard left. Dito yung isa. Dito yung isa. Sending them home. Loadout lang ako. Ilalag ako. Oh, ito. Closing. Get to the new safe zone. Kaya nga naglalab. Ay loadout, isa lang loadout dito. Sighting in on Copy. Kinuha na yung truck tol. Kunin mo yung bounty. Ghost na ako. Bounty target has been marked. Kill them. Uy. Bahala. Te-teleport na po. Dito pa yung mga gamit oh. Gamit mo kuya. AR. SMG here. Ghosted na kayo? Wala akong ghost. Ghosted. Dito sa akin, meron dito. Copy. Meron pa. Oh shit, sa mga baon. Saan na tol? Dito. Uy, down na isa. Down na isa dito. Sige. Yung banda. Sige ako na mag-up kaya Dito, nalabanan dito. niya. Ako na mag-up. Gire-revive niya yung isa. Down. Nice. Pa isa. Oh shit! May sniper. Teka lang, sandin. Top hit. Sige, may self-revive ako.
Wag naman, di ko makita yung kalaban. May naka-sniper ah. Mark lang. Andito lang banda kanina eh. Marking waypoint. Copy. Ayun oh. Umalis na. Lima Charlie. Moving. Hit. Sama niya ata yan eh. Isa na lang yun. Siguro. Tatlo na yung down eh. Daming gamit ko. Wala. May MP5 tsaka stoner dito. I'm a stoner. Assist elimination, pinatay siya. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Ay, gano'n pa. Parang bagal ng galaw ngayon. Wala. Tao sa akin, Brad. Ha? Tao. Ay, sandi ko pala yun. Objective failed. Delay lang ako. Kala mo, Ito po, pero bili na kayo self-revive nyo. Spotted some gas. kala mo camel to ah. Ito, armor. Akin. Ako lang to. Is not the camel to. Armor. Soldier. Recon? Bounty. Pwede. Recon na lang tol. Babantay ako dito ng mga maling threat. Pangit, hindi na umilaw yung baril. Baka pinalitan mo Baka yung yung- stock. Location to secure the area. Yung stock yun eh. Yun pa rin yung stock ko. Yun pa rin yung stock ko, Jer. Yung kahapon. Baka sa graphic setting siguro. Pinalitan mo? Hindi rin. Oo. Baka yun na. Oo. Baka ngayon lang yan. Kaya, Moving in. New safe zone located. Doon sila camera. Camel toe spotted. Sure ko muna tong gun. Camel toe spotted. Saan tol? Eh, si Makoy yung bumaril. Ito pwede daw magtago eh. Ito? Dapat yung pula yung ano, yung skin mo. Dito sa ano. Oo nga. Ito dapat. Ano ka dyan eh. Pwede ka mag-camp dun eh. so, Parang, parang buhaya. Sabay May buha- kunin pa itong isang may kuha kun. ko na pink dito. Kuha pa tayo isang recon. Sige, sige. Saan ba yung isa? Kunin ka na yung isa. Objective accomplished. Recon intel Ayun. secured. Alright, like you. So. Chemical reaction ng asin to. Proceed to the marked location and secure the area. No, dito tayo mamamatay tol. May nagka-camp dito eh. Ang dami oh. Sa Pwede, dalawa. pwede tatlo. naman nating hindi tapusin yung ano. Ay, kala ko dun sa ano, Recon. Unahan na natin sila. Tapos ang Raycon. Dito tayo tumambay tol. Make the target location. Hmm. Kailangan natin yung sasakyan dyan.
Saan tayo mga camel to? Dito na, kuya. Matrod. Moving mark. Saan tayo, saan tayo? Ayun, meron na. Dito. Meron dito. Wait. Saan kayo? Make for target location. Sa mas mataas na Pwedeng dito area. muna tayo, tol. Sa mas mataas. Pwede. Iwas kon muna tayo. Iwas gulo. Iwas gulo. Yung bumaba, baba. Iwas camel to muna. Oo. May tao dito, may tao dito. Dito. Saan? Hostile operator. Camel to na yan. Iwas gulo ah. Saan? Kaya, touch sa may truck. Nice. Wipe. Nice. Tumakay pala. Oo. Takas ka pa ah. Pila ko UAV. Bilhin na kayong self-revive niya, tol. Selfie. Hoy, may mga baril ah. Bagal pala ng ADS nito. Balik na kayo sa akin. No? Parang awan nyo na. Huwag niyo akong iwanan. Sino punta Saan dito? yung buy station, camel to? Dito lang sa likod. May nagka-camp dito, tol. May nagka-camp na dito. Dito. Oh. Meron na dito. Tayo. Make for target Meron pa dito. Gatekeep natin. Saan campground natin? Try kong bumili UAV, tol. Meron pa palapit sa'yo. Sa inyo. Hostile dropping into the area. Uy! May nag-drop sa May akin. bumalik. Keyboard. Nice. Patay. Down. Buhay pa! Patay. Kagong Nice. puta. Ayaw talagang tantanan yung truck eh. Binalikan talaga eh. Tol, pasama, tol. Bibili akong ammunition box natin. Sige. Tara. Sabay-sabay na tayo para camel to na natin yung mga tao. Tara. Babalik pa ba kayo dito? Enemy UAV overhead. Okay, ghost na Ano kami. na sa'yo yung buy station? Ito, Hype. sorry, kaka-renovate lang namin. Yeah. We are under construction. Under construction. Ano? Kunin natin to? Laban natin? marking Ano? Tara. Yung blue? Sige. Oo. Meron ba dyan? Ay, kala ko. Wala pa pala. Upya. Wala tayo. Yo. Hindi na tayo alis dyan. Wala tayong sentence. Ay, ano? Mga claymore. Nga eh. Ayun na. May truck ko. Bumalik ko. Setting shot. Dito. Nice. Ayun na. Papunta ata sa atin, tal. Papunta Linagay ata ko, sa hindi atin. mo ano. Kaya nga eh. Masyado mababa ang pucha. Dapat dito sa taas. Oo nga, masyado mababa yung lagay ko eh. Sa bagay, hindi man sila makakakyat dito kagad eh. Ako hindi ako nakakakit oh. May hirap eh. Lagay kayo ng mga sticker. Makakakyat yan. Pero may delay. Ayun na. Naku, natakpan tal. Lagay ko ng mga sticker dito sa akin. Mga pintuan. Sige. Mali. Puchang yan yan. Fighting's over. Oo. Atin po. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ewan ko lang pag di pa tayo nanalo dito. Tangin na. Sige
Sigurado magte 10 kills ako dito. Todo to. Kung hindi 15. Chopper bumaba. Nagmamadali yata yung isang viewers mo pare. Bakit? Eto, kunin mo yung spot ko tal. Baka nakakahiya naman sa'yo. Sino ba yun? Spoonik. Si Brixel. Spoonik pa yan. Ayun na. Meron dito. Shut Ito. up. Down. Tangina nakaikot ka. Nakaikot ang hayop. Dalawa. Dalawa. Ay, nabuhay Oo, pa. dalawa. Isa na lang nakita ko. Sa loob ng bahay. Ayun o. Wala. Andiyan pa rin, tal. Dito isa. Waypoint. Never mind. Ayun, meron pa dito. Babakbakan. Baba natin. Tao King yan dito. May tao na. Dito, sa taas. Tangan. Magkakit ah. Meron sa Baybay Station. Sabi. Hindi pa namatay ang hayop eh. Kaya eh. Ingat lang, meron pa sa baba natin. Ayun o. Hostile. Uy! Saan yun? Uy! Ay, yun. Gago yun ah. Parang Wag. cheater ah. Parang yun. How come? Doon. Uy! Basag. Dito min. Saan yun? Baba lang ulit. Gas moving in. So may orange ah. Dalawa. Copy. Yun pa. Copy. Kayo naka-sniper. No way. Gago, nagkamali pa ako ng ano. Ito. Punta yan dito. Gas inbound. Marking new safe zone. Dito. Isa pa. Ah, shit. Nice. Ay, Pangin. patay na pala tayo lahat. Wow, galing naman yan. Wow. Tangin lang yun. Bakit pa? Di ka nakita sa sa gilid ah, yung sa kaliwa. Invite niya kami. Punta ko eh. Sige, dalo. Muntikan na. Yung nakatali sa atin yung nasa ibang direction yung galing sa tower. Galing tower tal. Yung nasa baba Palibutan kanina. tayo. Oo. Palibutan tayo. Ang alam ko lang kanina yung nasa may bato, sa may pababa. Yan. Daming camel to.
Camel to, camel to. Daily fly. Kakamel. Yun. Malakas siguro tong isang kasama. Napurado kayo eh. Si Brixel? Brixel, Oo. chill lang muna, chill lang. Panoorin mo muna. Kaya lang. Chill ka lang. Chillax Sana ka all. lang. Sana all, oh. Talo kayo dyan. Wala si Spunit. Nako naman. Ayun yung mga magagandang kasama tol. Yung showin ka talaga. Bukan ko nga magpara. Oo nga eh, pa. Ikaw lang napapanalo sa amin Brixel. Sana all. Chill ka lang, chill. Chill ka dyan. Mag ano ka muna, ano ang tawag doon? Plunder ka muna, mag-level up ka ng baril. Ayan, tsaku ka lang. Mag-jackal ka muna dyan tol. Para tumangkat-tangkat ka palalo. Hindi yung puro buhat bangko. Si ano sino ba yun yung isama natin isang bata pa, si Orange. Sleepyhead. Orange, hindi, si Orange. Si Orange. Agent Orange. Si Agent Orange. Nagsusumbong ang pucha. Ah? Tangina. Magsumbong sa Hindi daw parents siya eh. pinapadede. Hindi siya dumitete. Iyakin kasi. Sabi namin eh, baka anong ginagawa mo dyan sa banyo naliligo ka. Bastos naman. Hindi di ba tatanggal ka ng libag, matagal yun. Practice what you can with the boys. Chill muna. Batiin mo muna si Junjun tol. Junjun. Muna dyan. Bantay na si Junjun. Bati-bati muna tol. Batiin mo muna. Baka Binabati ko lahat ng mga Junjun. Nabati ko si mainit Junjun. ka eh. Nabati ko po si Junjun. Enemy dropping into the AO. Sana all. Relax muna. Sana all. Ito, tinan mo to. Oh. Necessary goal. Laki na yan. Sinabi niya. Ay sus. Nagdi-deny pa oh. At diba sa ginagawa mo siguro yun pag nagkabanyo ka na tol. Sabi niya, tain na mo sabi niya eh. Kaina mo. Di. Nako. Ginagawa mo nga yan tol. Okay lang yan, lalaki tayo. Guilty ba? Hindi Guilty. naman, Normal lang yan. hindi naman may iwasan eh, lalaki lang tayo. Normal lang yung mga yan. Oo. Hmm. Sarap sa buhay. Masarap sa buhay. Kaya bati-bati ka muna dyan tol. Muna. Una natin muna yung kulubos na lahat. Lungit. Tay lungit. So jokes bro. Nabati ko po si Junjun. Laki na niya. Ay! Ate ka na naulog ang pucha. Kaya sige, hindi tayo makapaglaro ng maayos yan. Puro kamal to. Pucha. Puro kamal to kayo eh.
Bilis ni Makoy ah. Bilis ah. Gamitin ko rin yung chopper mo. Satchel to eh. Yo. Satchel yan. Ginamitan talaga ng chopper eh. Hello daw to muna. Mga satchel eh. May satchel pa dito oh. Usapang sa Dito, atin yan. Nako, dalawa. Loadout muna tayo. May gas mask dito. Uy. Tara, loadout na. Tara, loadout. Dalawa na. Pupush type muna ako. May ano ako mag-snipe. Kulang pa. Ayun. May pera ako. Ayun na sila. Ilokano Ayun yung na. pera. Ayun na. Saan yun, Lods? Lumamarin na tol. Tangina. Saan yun? Dito. Ayun o. Patoid tol. Patoid. May sniper. Hostile. Kamera na dito. Meron dito eh. Patag isa. Ito na. Tugod na. Crack him. Down. Sana. Wala. Uy, dito rin oh. Dito rin. Oo, meron dyan. Walang load ba? Down. Nice. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ba kayo ah? Red pa rin. Tatlo pa rin. Bibili lang Yung ako isa sa yung litong. naka-sniper pa rin. Ibang team Ano? yata yun. Someone take Ay. Nice. Sorry ka, malalakas sa mga kampi ko. Tugod pa kayo ah. What? They're returning to base. Malakas si Jumunjun. Okay na tayo. Oo. Mas okay na yung lumilipad. Kaysa nag-uunat ng kulubot. Ay, patay pala siya. Sino yan namatay? Ako, man. Si Ayaw. paring Delital. Puro dyan lang kasi. Hindi ko alam. Tayo si Junjun. Lumaki na si Junjun. Baka gusto mong camel to tol. Camel to. Ano bang gusto mo? Yung mabasa-basa, yung maamoy-amoy. Maalat-alat ano? Maalat-alat to. Maalat-alat ng manamit. Na yung tama ng tata. Yun? Sa atin ba yung circle? Saan na? Ay, layo pala. Layo. First wood pa yan. Ito yung sniper rifle. Chopper ba tayo? Ano? Chopper. Lagay yung shopper. May ano dito, extra armor. Chopperon. I'll get this in the air. Alright. Yan tayo. Hanap tayo. Hunting tayo tol. Tara, Mag-hunting tayo. let's go. May tao dun. Ako na bababa tol. Ako na bababa. May naglaland sa may... Yung... Ay, Tara na. Tol, naiwan ako tol. Uy. Baba kayo. hunting pa, hunting. Tangay na. Fail lang po. Para ko Basta type lahat to, men. Buti na lang, may selfie yung isa. Dito sana tayo bababa. Mission accomplished. Ano, blocked. Balakid. Andito sila tol.
Tower? I'm coming there na. Armor box ako. Sige lang. At ako may pupush ko na yung mga... Puluti dito eh. Tanaw dyan. Dito na. Ayun na, lumalayo. Saan? Wala na. Asa stadium. Dito na lang tayo. Coordinates marked. Making pa dito, tol. Paakyat ang hayop. Chopper, oh, chopper. Ito. Copy. Bumaba. Papatayin yung king. Uy. Ito. Lima Charlie, moving. Copy on. Meron din dito, tol. Ito na. Pala. Oy, sniper. Saan yun? Yung king. Hindi ako nakapag... Oy, down. Nice. Nice. Walang aerostrike. Sakto pa yung loadout yata sa kanya eh. Habang ako dito. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Uy! Saan yun? Uy. Hindi ko alam. Bigla na lang ako na ano, snipe. Hindi ko alam kung saan galing ah. Basta stay low. Sa likod. Uy! Walang box, tol. Putang patay na naman. Ito nga. Baba ako. Wag ka. Oh! Ayun. Tang. Saan? Nasa may king kanina. Copy. Wala. Map lang ako. While you wait, feel free Doon pa rin sila. Sige, Oh tol. shit. for that as well. Oh, damn. Hindi ko matapos yung bala ni Matt. Tao dito, may tao dito. Tao dito sa atin na. I don't want you tonight. Wala ko dito. Basag isa. Win this fight and you return to the front line. RPG ako. Lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Pili kayo, master. Patayan. Tangin na yan. Hindi ko matamahan ng pincha. If your team has the cash, they can pay for your release. I don't wanna tonight. Ito na, dito na. Saan na? Down. Nice. Nice. To, sa akin. Sa loadout. Bang. Saan pa? May sumakay. Jailbreak pa. Uy. Hindi ka na mabutan. Kaya mo sa loob. Sa taas yata.
taas. Ano yun? Sa taas. Taas. Sa taas, sa taas. Dalawa. Hindi ako naabutan ng jailbreak. Dang. Bumaba na ata. They got a proper sorting. Sending them on. Ang ka rin. Ay, Sa dulo na kami. Ilang tol. Uy, may kalaban. Eh, dami. Dami. Wala akong mapulot ang puja. Shotgun pa yung pinulot ko tol. Ayun po, baril. Enemy dropping into the AR. Likod mo tol. Tangin na yan. Nag-switch pa akong baril. Uy, Yun tol. Walang base station tol. Vendor marked. Rally on kat lang dyan sa superstore. Mukhang di pa naman looted tol. Parang. Meron pa nga. Di pa. Truck parating. Yun lang. Ikaw po. Ay, lapit. Siya pa. Natakot siya eh. Sumuta na pula ka agad. Kala niya 4 eh. Ayos yung tactic na yun. Tactical. Hindi na pala ako. rally on that. Marking aid station. Pinakamalapit tol. Kaso parang meron. Oo. Yan lang sa report, marami rin. I'm driving. Wala na siguro itong mga total. Uy, meron. Unahin mo si Makoy at saka si ano, Santino. Drop mo na lang pera mo dyan tol. Bubuhay. Uy. Mabubuhay pa natin. Sige. Palutin. Ano ko? Ay, chopper. Wala. Ay, ay kala ko. Malapit. Ang na tol, gigit nila tayo. Meron na dito. Ginigit tayo tol. Armor box. Left tayo. Armor box. Ayun. Pinagsak ko na. Ayan na tol. Enemy UAV overhead. Oo, pare-pares na hindi tayo. Dito na ata eh. Hindi. Lumampas lang. Para na tol. Uy, baril. Gigit nila tayo. Uy.
May tao sa taas, tol. Ay, walang bala. May tao sa taas. Oh shit. Dito? Iwas tayo. Oo. Dito sa taas. Make contact with location. Over spotted. Ayun na, bumaba na. Baba. Bumaba na. Ayun na, ubo. Ayun na, tol. Down, tol. Tangin na mo. Ulul. Oh, tangin ng ubo. Tangin na mo. Natorkak na. Natorkak na. Dasarap na, tol. Nasarap na. Mayroon sa kanan natin ah. Open pa nga. Why? Nice one. Abang armor yung mga yan. Meron nata, tol. Pwede natin kunin yung mga gamit ng mga yan. Oh shit. Meron pa. Pwede mo balikan. Saan, tol? May pera tayo, marami tayong pera. Ah shit. Hindi ka na ako namatay doon. Marami tayong pera. Dito lang. Putang ina, nalaglag ko pa yung... Dapat di ka na Tol, bilis. may tao dito. May tao dyan, tol. Ayun na. Mauna tayo Ayun na. sa ano. Mauna tayo ng konti sa ano, circle. Meron sa side natin, tol. Dito banda. Waypoint marked. Sa taas yata. Ayun, nasa taas. For target location. Chat ako sagdan. Tumabaril dito. Ano daw? Gusto niya. Antayin na lang natin loadout natin, tol. AR over here. Enemy UAV overhead. Layo. Layo ko pala. Uy, meron dito, tol. Tangina, nagkabang si Gago. What? Nagkakam si Gago. Ilan yan? Isa lang yung nakita ko eh. Coming. Ayun, oh. Saan? Sa roof? Nasa roof ba? Hindi, sa baba lang. Enemy UAV overhead. Dalawa. Wag na. Dalawa. Tangin na. Hindi. Ibang direction eh. Yung mga camper to. Uy. Nyari. Wala si Daily Flight. Wala. Ayun, tol. Ako yung host. Si Makoy. Ako yung host. Okay po nga eh. Nagsiswitch sa'yo? Ay, hindi. Na ano ko? May play again ko kasi. It's all good. Init na yung isang kasama niya, tol. Rixel Sanchez, shout out. Magbati ka muna dyan. Sabi ko sa'yo, maiinip ka lang kakain pa eh. Module ka muna, men. Module daw, sabi ni Daily Flight.
Bato-bato pick muna kayo. Mag-plunder ka muna. Level up mo yung ano. Barrel mo. Bato-bato pick muna kayo ng Junjun mo tol. Bato Kung sino natalo, pitik-pitikin. Junjun. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AR. This is the... Warm up done. Time to kick this off. Shout out Santino. Yun o, kachat mo muna si ano, si Dexter JC Brixel. Para hindi ka maboard. Chat muna kayo. Hindi niya. Hindi niya. Mark a drop point. Avoid the gap. Get to the safe zone. Wala pa po eh. May line na po eh, Dexter eh. Susunod si Brixel tapos si Dexter. Scavenge up some gear. Rado, walang laban dyan. Dexter ngayon ko lang din nakilala yan eh. Tara tol, magbati muna tayong itlog tol. Chat muna kayo. Brixel at Dexter. Habang naghihintay. Ba't di ba magkakapagdaro yan pag wala kayo? Hindi ko alam eh. Tambayan eh. Nakatambay eh. Parang very important person kayo sa kanya. May gusto siguro yan sa inyo. Nako, tol, masama yan tol. Uy, Diyan may kalaban. ito ng aga naman. Scavenger contract. Laban dyan. Aga kong bumagsak. Hindi mo maabot. Dito na lang tayo. Dito. Meron sa akin. Lumayo muna ako doon. Ba't ganun? Meron dyan sa red building. Sa may chopper. Load ko lang dito. Kinuha na yung ano eh. Kunin na lang yung sabi. Bumalik ang puta. Kalaban ako dito. May kalaban din ako dito. Hanap ako. Ano na? Saan kayo?
Naglo-loadout na sila dito. Hayop. Tayo mo pala. Hindi ako makalabas, man. Sa taas Wala. pala yun. I lost you, sir. Bobo, shotgun yan, bobo. Lakas talaga ng shotgun, oh. Kaya nga eh. Nakabol pa ako. Ika na ako nun, ah. May chopper dito tol. Pabagsak. Gas is moving. I'll take the wheel. Ito na. Pinupush ako. Siya, yung naka-chopper. Yung naka-chopper. Tol, may sniper pa sa... Ay, may sniper. Make the target location. Enemy UAV overhead. Second floor. Hindi ka mamarkahan. Oh. Red mark. Pero, Hostile. Push natin yan. Down. nice. Meron din sa roof yata eh. Down ko yung nasa roof tol. Nice. Push namin. Kaloadat na pala to, eh. Dito. Ayan. Kaloadat na sila, eh. Loadout na. Kalibot. Ay, kala ko kalaban. Sige tol, may self revive ako. Uy, pinapatugasan. Oh, hey. Marking armor. They redeployed to the AO. Enemies in the area. Ito niya. Ay, na-flush ko yung sarili kong pocha. Dito ako sa loob eh. Nandiyan ba? Dito pala siya. Ay, pa dito. Meron pa dito tol. Ay, ito na. Siya yung kasama niya, eh. Nasa taas ng building. Ang ina na. O, isa na lang yun sa baba niya. Sige. Ay, kulang yung armor ko. Kala niya armor. Asa? Asa na tol? Kaya. Nasa taas ng building. Ayun. May nagkuha ng tol. Dito ako sa kabila. Ay, biling ko lang siya, no? Ayun, bumaba. Dropping into the AO. Dito. Uy, Uy, Ay, nice. Kita ko na. nadali mo? Hindi tol. Pero nakita ko na. Masan siya. Uy, meron pa? ay, ay, Tanginang yan. Meron pa? Dito. Hostiles have already cleaned this place out. Balikan natin yung gamit niya. There's an enemy team up. Yep. Tag.
Punta ka rin Bitch. dyan. Dito pa rin sa taas. Na second floor ako eh. Sige. Gas is inbound. Marking new safe zone. Uy, ito na. Oh, tangin. Uy! Basag, basag, basag! Pata na Dito, pa dito, ako dito. nun. Kampang hayop eh. Sa baba natin, men. Sa baba natin. Dalawa dito. Pay attention. San, san, san. Be out there soon. Dito sa akin. Pay attention. We'll be out there soon. Get ready to fight. You're next. Sa taas pa rin natin, men. Nandito. Wala akong loadout. Ang Dalawang kalaban. box. Bumaba yung isa dito. Dalawa yung Bibili loadout. ata. Tatry na magbibili. Truck na yun, men. San, central. Dito, dito. Green mark. Gulag winner. Oh, shit. Uy, sikat pa. Dalawa. Dalawa na sila. Okay. Loadout lang ako. Kabili pa nga. Dalawang box pa to. Your teammate was Dalawang box pa. They'll Oh, fight for dalawa. a chance to redeploy. Enemy soldier incoming. Nandiyan pa sila? Nandito. Oo. Uy! Maiba station. Utang na meron sa likod. Pucha. Dalawa, wala dalawa dito. Utang. Coordinates marked. Headshot. Wala pa akong bala. Tangin. Tikan ko pa na, no? SPR yan, men. Still standing. Ah, tal. Anong barrel yan? Ha? Their barrel. Yung ranger. Ranger. Yun o, sa may puno. Nice. Tatlo. Wala nang bala. Nabay na. Chopper. Oh, meron pa dun. Uy. Ayun. Sa puno pa, no? Renovating. Tulog ka na ba? Wala eh, puno pa eh. Still here. Still standing.
Maka-answer ko lang yung sa inyo. Sa likod mo, men. Tuloy. Ina mo, cancer. Tuloy pa rin ang lakad nun ah. Patay din sila. Save yourself. Last game ako, last game. Sige. Sige, last game na din natin. Koran to. Yung last game na rin ako. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AR. Warm-up's done. Time to kick this off. Panalo na to. Tara. One for all. For all, one for On ko na yung camel toe. on ko na yung embot patol. Wow. Pwede yan. On ko na lahat. Wall hack, aimbot, tsaka kan. Sa camel toe. Tsaka yung camel. By gas close. Proceed to the safe zone. Enemy soldier incoming. Don't tell me, may pag-unahan pa rin. Grabe. Putang ina, down ko isa. Inap niya. Ang dami. Kami. Ito pa, Ilan yan? tatlo. 4, 5, 6. Oh shit. Ilan na ba? Nakawalan ka tayo isa. Naka-embot nga talaga. Gulag. If you survive, you earn your freedom. Yo, nakita. Listen up, soldier. Win here and you return to the front. Tama nga dyan pala. If you lose, you're done. Dami dito, tol. Huwag ka dito. What? Papalag tao. Punta ako kay, Makoy. Uy. Ano tao dito? Tayo na meron pa rin. What? Your location.
Halika na dito tol. Gulat ako. Wait for a chance to redeploy. Dito na tayo. Walang barel. Ayun na sila. Kuha ang baril. Walang baril dito. Sige tol. Ano? Ay. Diyan na lang tayo. Likod mo bay, likod mo bay. Your teammate got a proper sorting. Sending them home. May sumunod ba? Anted pala ako ang pucha. Kaya nga. Hindi ko nakikita. Tulog muna. Mahaba-habang tampan muna to. Ayun. Tangin ng klaseng baril yun. Ayan tol, may papuntang buy station. Naglo-loadout yung mga yan. Pumasok. Pumasok. Okay na. Paris na sila. Ayun na, Uy. ayun na, ayun na, ayun na. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Bumili ng kasama. Aha. May isa Ayun pa, may naka-ATV. Hindi ko na dito. Sige, basag na yan, basag na yan. Tayo. Dami. Dalawa. Binugbog kami dito. Ay, binugbog mo pala sila eh. Nice. Ayun, pera pa. Ayun pa tol, may pera pa dun. Sabagay niyo, ayun. Yung baril na yan, burst pala yan. Burst fire. Hindi ano. Sabi ko eh. Hindi Ba't hindi po? No, kala ko walang ammunition. Alam, may pa-drop pa dun, hayop. Sakto, dalawa. Yun. Tatlo. Tatlo. Tatlo muna, sama mo na ako. Balik ako dun, tol. Thank you Lord. Thank you Lord. Cancel dito. Sige lang, tol. May satchel pang isa dito. Ayun, kompleto. Meron kanina, dami dyan eh. Sa taas. Ng mga pinatay niya, no? Diyan, dami. Sinapak ko lang sila eh. Oo nga, nakita ko eh. Sana, all. Galit siya, man. Ako, hirap na hirap akong pumatay sa kanila kan. Basag na nga eh. Bumaba kasi ako. Pero ano ko sila. Ginawa tayong pain ni Kon. Ipahin. Kinain tayo. Ayun, may Sino yun? nasabugod dun May sumusunod sa akin? Claymore. Mayroon no? Siguro, Munti ka. meron. Ayun, ayun, ayun. Yun pa rin. Oo, nandun pa Asa rin. na tol? Dun sa may pin. Binabaril ako. Mammartek. Ayun. Dito. Cut na pala. One shot na yun. Ay, dalawa. Nakalunod pala. Ito. Ayun. Hinahabol ka namin. Sneak attack ah. Kalaban sila. Nice. Oh my god. Nice. Uy, Tara, isa pa, last game. Ang daming backup ah. sige, sige.
guys? Ako ba? Makay. Ano i-play ko? Ay, tama ba? Naunahan. Wala na tol. Umalis na yun. Tinatanong ka kung sino yan, sabi niya. Hindi ko lang si ano Dexter. Inaabangan palagi kami niyan pag mag-online na Ha? Pag mag-online na sali ko. Hindi niya alam may slam. Si Spooner. Paano mo nakilala yun? Dito rin nakita ko sa dito lang nakita ko sa Facebook. Tapos sali sabi niya. Isinali namin. Si Daily Flight din yata kasama ko nun nung sinala namin Yung unang Nako, nakilala. daily flight, mahilig ka sa bata. Nako. Child abuse yan tol. Mga camel to. Oy, bumalik siya. Welcome back. Ay, Sino si... ikaw ba lang? May dalawang viewer Hindi ko lang may isa. Si Santino siguro. Naka-monitor. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Tangin lang yan. Warm up done. Time to kick this off. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Saan na bang swerte yung drop zone? Madami. AFK? AFK na dito, madami. Wala kami. Targets are up. Get to work. I'm like Bunker dito. Ha? Sarado pala. Kala ko bunker Sarado. dito. Ay, Tayo. nabubuksan yan Saan ba? Hindi. Hindi. I'm driving. Pakit. Push mo daw. Ayaw. Ayaw. Tara na. Push mo yan, girl.
Bounty ba tayo? Tara tol. Para na. Ang layo pala. Uy. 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 Camel to. Ay, nahulog. Tara tol, load out na. Nabulag ko pa sarili ko. Hmm. LMG. Dito lang tol. Coordinates marked. Load out, sabay push. Closing in. Papunta din sila dito tol. Buy station dun. Copy, copy. Ba't ang layo ng buy station? Bago yan ah. Headed your way. Laban dyan. Wala tol. Binaril ko lang sila pala. Ang kailangan natin. Dito na. UAV overhead. Coordinates marked. Pinnaltog moving. Makbo. Apat. May load out tayo tol, sila wala. Sige, sige. Ayun o, sa bintana dito. Eyes on shooter. Bumaba, bumaba. Bumaba. Tignan natin. Dito yata eh. We're out of time. Scrub the contract. Wala. Naubos yung ano. Nag-quit? Ay hindi, Sino natapos wala? yun. Ayan, lumalabas na yun. Tumatakas. Tumatakas na isa dito, men. Wala. Meron. Saan, saan? Sa pinto. Dito sa akin. Ilan? Kailangan load out. Meron dyan. Dito, meron pa isa. Ay, Dito. Cluster strike incoming. Nice. Wala sa tiro. kaya nawala. Iba teamwork, no? Nawala pala si Santino. Uy, nawala siya, no? Nag-fatal error daw eh. Kaya na, Uy. nag-error yung sa kanya. Sayang. Science. Science. Ubus na eh. Tinubos nyo. Pero hindi teamwork, man.
Bilhin ka namin, ano. GG na raw si, ano. GG Sige, na. Lods, sige, Lods. Bukas na ulit Okay, pag na. nice game, nice. GG. Oh, ayaw. Baka manalo pa kami. Panorin mo. Pera dito na. Spotted some gas. UAV. Ay, wala naman best station dito ba? No, wala pala, no? Yeah. Ikaw na tayo. Proceed to the mark Yeah. location and secure the area. May balaan pala dito. Uy, Tutupan dito kami. Tutupan dito. nag-glitch tong ano ko, mga ano ko. Dito rin meron. Gising naman ako. Loadout drop headed your way. Ay, may sasakyan sa likod ko. Doon isa. Gas is inbound. Marking new safe zone. Okay lang. Totoo Dito. dito sa akin. Bust down. Uy, meron sa likod ko, my king. Saka dito dyan. May sniper dun eh. Dako dyan dyan. Ay, shit. May sniper doon. Oh shit. Lipat ka. Sige, tago ko muna. Sige. Shit. Uy. Hindi na yung pera ko. Nasa... Saan ba yun? Sa may bunker yata yun eh. Oo. Track him. Oh shit. Here we go. Dito siya. Dalawang sniper sa akin. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Your teammates done in. They're returning to base. Uy. Maabot pa. Go back to the front. Sa likod ko na pala. Maraming tropa dyan. Oh shit. Ang pa dyan, dami. Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ito lang ako sa malayo. Does anyone need this? Disregard blast. Does anyone need disregard blast? Does anyone need this? Saan lang ako? Stadium. Light eagle here. Disregard blast. Teammate has been cleared for redeployment. Moving. Dadrop ako sa ano, stadium. Sige. Sige. Baka hindi pa looted eh. Baka. Vendor marked. Pasokan dito. Hindi pa nga looted. Eh, puta na. Kala ko armor ang puta. Naibaba ako tuloy. Bili na tayo ata eh. Nandito. Hindi na ako lalaya. UAV overhead. Failed. Sharpen up. Hindi pa namatay yun. Ay, pasokan ba?
UAV overhead. Enemy UAV overhead. Dito kaya. Moving. Pero, Matumal. Yung mga glitcher. Dito, sa mga bleachers. Ito, nahulog pa. God damn. Lipat na tayo. Wala. Wala dito. wala talaga. Ubos na to. Sa downtown. Papasok tayo. Gas is moving in. New safe zone located. Meron na. Ah, sige. Kaya akong pera. Kaya ako dyan. Drop ko na dito. Okay. Plunder cash here. Mark, never mind. Lipat na tayo. Punta yung mga kalaban dyan. Baril dito. SMG here. Siya, downtown tayo. Gas is moving. Kaya ako dito, men. Kamal to. Uy, kay Green. Sa taas siguro Dalawa dito. yan. Sa taas? Sa loob. Doon yung isa dito. Don't trip up. Negative. Cancel lock. Ah, dito. Sa baba. Nakaitim. Ilan Oo, nasa baba eh. Isa. Copy. Nasa damo lang eh. Nakaitim siya eh. Mahirap makita. Bounty pa ako. Sa labas. Wala. Ka-daily kayo. Dito lang. Wala. May pera kami na. Gusto ko magana. Bounty kasi ako eh. Hintayin nyo na lang. Pag natapos yung ano. Marking No armor. rush. Marking armor. Ito men oh. May ano ako dito.
mo na. Ano yun, tip? Kailangan ko ng, ano ba? O, yung plate Kailangan ko ko. ng, Meron dito. Marking armor. AK-47. Uy, lalag ano? Thank you, thank you. sakto, load out. Doon na tayo? Saan? Bago tao ba? Ay, sige, sige. Cancel dito. Ah! Tangin lang yan. Got gas moving in. Enemy dropping into the Good AO. trip sa akin. Ang lakas naman ng loob nun. Wala. Fucking pussy camping. Meron pa dito. Fucking pussy camping, pucha. Inis na inis ang pucha. Gusto na kunin ko king. Awag mo. Meron ko pala. Bibili. Ubusin ko yun. No. Dito na, no? Idle shooter. I'm on the fight. Uy! Uy, dito! Kanan? Tangina. Meron din sa buy station. Meron dyan. Baba mo, mahal. Kaya nga. Uy, saan yun? Punta ka dyan. Pag makakakyat ka, oh. Kaya to. Binubuhay. Don't get paid to believe. May binubuhay, yung nabuhay. Second floor. Ako sa baba na. Lumabas. Sorry sa. Pumili pa siya. 25 remaining. Dito sa akin. Contact. Diyan lang kayo. Hindi sila makakakyat. Ay, boss nyo na yata. Uy! Nasa taas din. Uy, so... Meron na. Ayun, nasa kabilang bubong. Ah, nakaakyat siya, men. Oh. Oo, nakaakyat. Bibili ko, oh. GG. Okay, DT. Mamaya na. Lods. Bukas ulit. Sige, nice game. Sige. Nice game. Never get net, everyone. Hey, lads. Oh. Sige, lads.